guys, welcome back sa aking YouTube channel, and for today's video is ipapakita ko sa inyo kung paano ako nakaipon ng 10,000 pesos using Paymaya invite. Yes guys, Paymaya invite lang ginawa ko dito kaya ako nakaipon ng 10,000 pesos. So kung gusto mong malaman kung paano yung ginawa is tapusin mo itong video ito, huwag kang mag-skip. So guys, paano ko nga ba nakuha yung 10,000 pesos via Paymaya invite? So, wala nang patumpik-tumpik pa guys, ano? So, makikita mo dito, 1,000 na lang yung aking balance kasi transfer ko na siya sa aking coins.ph para bili ng Bitcoin na ipinantre-trade ko. So, para maniwala kayo guys, sa nakuha kong 10,000, i-view all natin ito. Itong account sa Paymaya. So, guys, kung wala pa kayong account sa Paymaya, is ilalagay ko yung link ng tutorial ko kung paano mag-create ng account sa Paymaya. Nandiyan sa baba sa description below. So, click mo lang yan kung paano maggawa ng account sa Paymaya. So guys, papakita ko sa inyo kung magkano yung aking mga nakuha sa Paymaya. So guys, huwag kayong kukurap. Ito ha. So yung mga green is yun yung aking nakuhang Paymaya refer. Nakalagay naman dito guys, ano? Paymaya refer. So na-average ako dati dito ng 900 per day. Yes guys, 900 or 800, 700 per day, minsan ganun. So guys, itong mga red guys, yan, pinang-download ko yan kasi nag-download ako minsan. Yun din minsan yung pinang-giveaway ko. So InstaPay yan. So papakita sa inyo, bilangan natin guys ha, 1,000. Yan yung sinend ko sa coins.ph. So hindi ako nag-deposit ito guys, kasi ang deposit yan, ibig sabihin ang pumasok na pera pag kulay green. So lahat ng green is Paymaya refer dyan guys. Withdraw, ang malaking amount dyan is withdraw. So 1,000, bilangan natin. 1,950, 1,950 na. Tingnan nyo guys kung paano karami ha. Okay, 2,1 na plus 200. 3,1 na, 1,000, 3,1. Puro 3,1 na guys, ano? Tingnan kung gaano karami ako ni-invite. 3,7. And 3,9. Papalit natin 4,1 na guys. 4,1, then plus 300, 4,4, plus 400, 4,8, plus 600, maganda hirap compute, 5,4, 5,4, and ito guys yung dalawang sunod kong withdraw na 4,5, 5,4 plus 4,5 is 9,9, 9,9 na guys, 9,9, yun. So guys, may na-receive ulit ako ngayong araw na to. So ngayong araw na to is naka-receive na ako ng 100 pesos. So yun guys yung aking mga nakuha. So patuloy pa rin guys ako nakaka-receive ng aking Paymaya refer. So paano ko nga ba ginawa yan? Ito guys ang number 1 tip ko kung paano gagawin yan. Sa YouTube guys. Sa YouTube kayo makakakuha ng mga Paymaya refer and makaka-earn ng 50 pesos kada refer. So ngayon guys dahil na-reach ko na yung 10,000 pesos na refer, is nag-message sa akin si Paymaya na every ma-invite ko is kailangan muna niyang mag-deposit para ma-claim ko yung 50 pesos. So siguro nakikita ni Paymaya na ang laki na masyado na yung aking kinikita. So baka nalulugi na sila sa akin. So nag-send sila ng message. So papakita ko sa inyo yung message niya. In-screenshot ko yun eh. So puntahan natin kung yung aking screenshot. Ito guys yung screenshot ako. Starting May 6, 2020, new users who sign up with your invite code must add money to their Paymaya before the 50 peso reward can be credited to your account. So, ganun guys, binigyan ako nilang limit. So, kailangan so, ang gagawin ko dito para malastong ko yan is yung sa girlfriend ko, yun na lang yung gagamitin ko para makaipon ulit ng 50 pesos kahit hindi pa sila naglalagay ng pera sa kanilang Paymaya. So, yun yung gagawin ko para malastong ko ito. So guys, so yun lang muna for ng ating video, no? Sana may natutunan kayo sa video ito and huwag kalimutan mag-subscribe guys para hindi kayo nakuha sa mga videos na na-upload ko. Nag-upload ako ng mga videos about making money online. Every other day nag-upload ako ng mga videos, so huwag niyong palampasin guys kasi sineshare ko talaga sa inyo yung mga pinagkakakitaan ko. So lahat ng aking pinagkukunan ng aking online money making is pinapakita ko sa inyo. Hindi lang ako nag-upload ng mga investment kasi medyo risky guys yung investment, lalo na yung mga cloud minings.
So hindi ko pa talaga sila sure kung kikita tayo dyan. So hindi ko siya pa nire-recommend. So pag may time ko, pag-aaralan ko yun guys. So yun lang for now. And sana may natutunan kayo. And huwag kalimutan mag-comment guys. At kung bago kayo sa channel ko, please subscribe and hit the notification bell